Hi guys! So, share ko sa inyo. Totoo po yung nakita nyo, yung before and after. Manok po yun ng tatay ko. Kasi yung tatay ko, mahilig po ng manok. Pang sabong. Pero actually, hindi siya nagsasabong. So, ang share ko sa inyo, yung quantum pendant, yun po yung reason bakit po gumaling yung manok for 7 days. O, ba? Diba? So, eto kasi nangyari. Yung quantum pendant, syempre alam naman natin na lockdown ngayon. So, hindi naman tayo pwede magpumunta sa mga Uh, veterinary clinic kasi wala naman talaga. Pero kahit naman po may veterinary clinic, hindi naman po ako papayagan na dalhin po yung manok nun. So, ganito yon nung, nung, April 27, yun yung first day, nakita ko na lang yung manok niya na biglang matamlay. Tapos yun na, mga bandang hapon yun, pa, mga around 5. Tapos yung mga mga gabi na, hindi na siya kako, nakapik, bumipikit na, tapos hindi niya na ma-raise yung neck niya. So, ito, syempre, ikaw na gumagamit ng product although honestly honestly lang ah uh, gumagamit ako ng product pero hindi naman to the point na talagang super na believe na believe ako Pero okay gumagamit gumagana siya nagdedema ho nito na and ako kasi aerialist ako so nakatulong po siya na mas tumagal ako hindi ako mabilis mapagod pag nag-gym pero syempre it's different iba siya pag paghayo, di ba? So itong ginawa ko, wala akong ibang choice, di ba? Ginamit natin. Try na, wala namang mawawala, di ba? So yun yun, April, April, 27. The next day, kasi kung nakita niyo yung picture sa yung video, ay kung nakita niyo yung picture, may sasabihin niyo talagang mamamatay. Actually, sabi pa nga ng tatay ko, eh, mag sabi pa ng tatay ko sa kapatid ko, magbungkal na ng lupa para gawing ano, libingan ng manok. Ganun siya kalala. So, talagang mamamatay na sa siya. Yung itsura talaga niyan, parang mamamatay na. So, yung sumunod, the next day, nasya kakubuhay pa. Kasi quantum pendant lang yun. So, ako kasi, nurse ako by profession. So, ang expertise ko, or ang kaalaman ko, ay pagdating sa tao. Wala po kong alam, kaalaman pagdating sa hayo. So, um, wala nang mawawala, di ba? Ginamit ko. So, the next day, nasya ka ko, hindi pa rin siya patay. Buhay pa rin po siya. So, tinuloy-tuloy ko lang yun. Tapos, wala masyadong pagbabago actually nung next day. Um, pero, buti, sige lang, tuloy lang natin. Nilagay ko siya dun sa kwarto kasi sineparage ko siya dun sa ibang mga manok. Nung third day, ito yung nakakatuwa. Um, kasi actually, ganito. Kung, tung, tuti, kung, kung titingnan mo kasi yung tao, um, yung mga taong nagkaroon ng amebiasis, binibigyan sila ng metronidazole kasi there's there's something wrong alam alam naman natin yun pag diarrhea or or ambiasis, alam natin na mabaho yung yung poops so dun yun lang napansin ko hindi ako expert nga sa manok hindi ako expert sa mga bagay-bagay -baga na yan pero yun na napansin ko yung manok iba may may amoy may certain amoy yung yung poops niya so kumbaga nung day 2 mas parang comatose siya kung sa tao comatose as in hindi siya gumagalaw humihinga lang siya, pero alam kong buhay. So, anong ginawa ko? Being a nurse, so, ginawa ko liquid diet. Kung baga, liquid diet. Uh, nilal nilalagyan ko siya ng um, tubig, uh, water mixed with ACV, apple cider vinegar, tapos via syringe. So, yun, pinapainom ko lang siya. Ganun lang. Ah, syempre, assisted by me with tender loving care. Tapos yun nga, nanotice ko din na um, ang taas ng lagnat niya. Ang init talaga niya. So, ay, sabi ko, ah, talagang the quantum pendant is really working kasi ang taas ng lag, ang, ang, init niya eh. So, yun lang. Tu pero tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang talaga. So, yung pangatlong araw, since nakita ko nga na may konting improvement, nagresearch din ako na baka dahil para may sipon siya baka may ano um ba may may bacterial infection, max no? bacterial infection. So ang ginawa ko since alam ko na yung Quantum Liner may negative ions, ang ginawa ko nilagyan ko pad nilagyan ko din yung lagayan niya ng uh, liner nung pangatlong araw. So nakita ko kasi na nag-lift yung may resistance yung ano niya yung yung neck. So doon ako unang nagkaroon ng hook talaga yung nagkaroon ng resistance yung neck niya. So from there Uh, yung pang-apat pang na araw, ang ginawa ko, nab ako kasi totally talagang na-lift na niya yung neck niya. So, nag-research ako, aside lang dun sa baka-bacteria um, infection, nag-research ako kung ano yung pwede niyang kainin since hindi talaga niya kayang kumain ng siya lang. So, na-research ko na pwedeng bread na basa. So, ang ginawa ko, parang nurse lang, no? From liquid diet, ginawa kong soft diet. So, na meron na siya ngayong bread, yung pang-apat na araw. So, nung pang-lima, eto na. Nashuck ako, na nalilift na niya yung neck niya, tapos bumukas na yung uh, kanan niyang mata. So, from there, ang ginawa ko din sa diet niya, nurse na nurse, from hindi lang soft, soft diet and may pellets na. So, uh, gradual talaga. So, pero ganun pa rin. Ako pa rin yung, nagpapa, yung nagpapakain sa kanya kasi hindi talaga niya kaya. Yung, yun, na yung, um, pang, yun, na yung pang... Yun na yung panglimang araw. So, eto na. Yung pang-anim na araw, eto nakakatuwa. Yung pang-anim na araw, this time, dalawang mata na niya yung nag-open tapos nakaka-stand na siya. <laughs> and this time, hindi na ako nagpakain ng bread. Totally, nag, ano na siya, normal diet niya. Yung pellets niya. Tapos yung water pa rin. Pero ito, ang matindi. Nung 6th day, na siya ako. Siya na. Siya na yung kumakain. I mean, binibigay ko na lang yung pagkain. And then, um, pati yung tubig, kausa na siyang umiinom nakaka naka, nakakalipad na din siya sina Shakako yung lagayan kasi niya dun sa kwarto sa kabilang kwarto nasa medyo taas tas nung paggising ko ng umaga nasya si nasa baba na siya so nakalipad na siya although hindi pa siya ganun ka fully ibig sabihin uh, mabilis pa siya mapagod so, pero i mean from from something na nakita mo na talagang sasabi so, mo talaga, patay na talaga to eh. Wala na pag-asa. Ay, sabi nga na ng ko, ilibing na natin yan eh. Siyempre, ako, nurse, hindi pwede sa akin yun. Hanggat may, hanggat may hininga, kung kayang i-save, I will save that chicken. <laughs> Although yung iba, sinasabi na, katayin nyo na lang para may pagkain kayo. <laughs> so, eto. Um, yung seventh day, um, well, parang as a nanay, ilelet go ko na siya kasi magaling na po siya. As in, totally, naka nakaka-stand na siya. Actually, andyan na nga siya. Wala na siya sa kwarto kasi kasama na siya ng iba. And kumakain na siya ng sarili niya. And ito pala, um, nung day 5, nung ko napansin na yung pupo niya, yung amoy is normal na. Sabi ko nga, alam naman natin yung amoy na pupo na normal at amoy na pupo na hindi normal. So, yung pupo niya, normal na yung amoy tapos yung consistency, normal na din. nags, no? naging, nang dahil sa ECQ, naging expert sa <laughs> so, ayun. So, guys, ah, uh, eto nga, na natuwa ako kasi um, kung sa manok nga gumagana how much more sa tao? Of course, may, inalagaan ko din naman, um, talagang may TLC or tender loving care na kong ginawa. So, I hope na tong testimony ko, it will be able to help guys, hindi po namin sinasuggest ang sabong ha. Social distancing po tayo. <laughs> Pagalitan tayo ni Yorme. <laughs> so, yun po guys, um, napakaganda po ng ating product. Thank you so much na naging in-house product siya sa PHB. Hindi ako usual talaga na nag-share ng, ng mga testimony na ganito. Kasi, I mean, user, when I, mean, I use, yun na yan. Ngayon talaga natuwa kasi talaga ako na from something na talagang masasabi mong patay na, kulang, konti ng konti na lang. Sabi ko nga, kumbaga yung kumbaga 0.009% na lang yung chance niya mabuhay. Pero dahil sa quantum pendant liner, nakatulong po nagkaroon ng second life yung alaga ng tatay ko. Yay! So, ayun. So, thank you so much guys. I hope na makatulong din po tong testimony ko.